Oh, so, pagka ang isang tao kasi ay, halimbawa nagkaroon na siya ng mga simptomas or senyales na, may pagka-blurred 'no, yung ano ba sa wikang Filipino ang blurred, yung lumalabo 'no, yung lumalabo yung kanyang mata, feeling yung bloaters, so parang parang, yung palang luha ng luha, yung tearing, and then may ano na, may pananakit na ng mata, namumula na yung mata, glaring na, tapos may mga discharges na yung kanyang mga mata 'no, or yung tinatawag din natin na photopsia 'no, and, itchiness, yung nangangati na yung mata rin po 'no. So ito yung mga senyales na kailangan ipa-check po natin 'no, ipasuri natin yung ating mga mata 'no, sa pinakamalapit na na doktor.